What is up guys? Good morning, good afternoon, good evening kung anong oras naman to. Pinapanood. Pinapanood. Good job, Jerry. Come here. So ngayon, mag-vlog tayo dahil may pupuntahin kami mamaya. Saan tayo pupunta mamaya? We're going to dinner at 4 o'clock and trick-or-treating on 6 o'clock. Okay, so may pupunta kami mamaya. Magti-trick or treat sila mamaya. Kasi ngayon is October 31 ngayon, Yes. right? So October 31. So And it's Halloween! Happy Halloween, guys! Happy Halloween, guys. So, amusta yung Halloween nyo? For sure, tapos na yung Halloween nyo dyan. November 1 na for sure dyan. And yeah, madami na namang pupunta sa sementeryo. Sa mga something like that. Magko-costume ka ba? Yes, we're all gonna wear costume except for the grown-ups because they don't have one. Okay, so magko-costume sila. Anong costume mo mamaya? Sino I'm ka? gonna be Violet from Okay. Incredibles. Ikaw, sino ka mamaya? Spider-Man. Spider-Man? Si Spider-Man mamaya. Carter, come here. Sino ka mamaya? What's your costume nila? Superman. Si Superman ba siya? Yeah, he's Superman. Oh yeah, so abangan na lang natin. So, yun. So guys, hawak niyo yung phone ko. Meron kasi yung update ng Snapchat. Go to Snapchat. May update kasi yung Snapchat, yung filter na yung about sa IT ba yun? Eat ba yun dito? Susubukan ni Jerry, okay? Tingnan natin kung hindi siya natatakot. Come here. There you go closer. Sundan mo siya. Baka makita mo. Teka lang. Balik ka. Asan siya? Doon siya. Slowly lang. Baka kasi kunin ka. Kasi parang yung So yun nga. Nakakagulat naman kasi yung yung game na yun. So, let's go! Mamaya kita-kits kasi magti-trick or treat tayo. Let's go! Oop, there you go. So, guys, habang maaga pa, sakto nag-text yung tropa ko na nag-aya siya mag-basketball. So, nag-go ako. So, punta na tayo sa gym at magpa-basketball tayo saglit. Let's go! So, yun guys, habang nagdadrive ako papunta sa gym, itatanungin muna ako saglit sa inyo, okay? Bakit kapag ang lalaki, ang buhok nila is hanggang sa balikat, tawag doon long hair? Pero, pag ang babae, yung buhok hanggang balikat lang, tawag doon short hair. Bakit guys? Sagutin nyo yun sa comment section kung may sagot kayong matino. Kasi yung tanong na yun is di ko alam kung matino o kagaguhan lang. So yeah, comment nyo sa comment section kung bakit ganun, okay? Let's go! So yun guys, nandito na ako sa gym. Andun yung gym natin, Andun yung 24 hours fitness right there. Oh yeah, pupunta na tayo doon. And kita-kits na lang siguro doon. Baka hindi ko alam mag-vlog ako o ano. But yeah, let's go! 2 hours later. Dito na kami sa gym. Tapos lang na kami mag-basketball tsaka mag-abs. Ako si Tutoy. Nakakot ni cardio. Tutoy Brown. Basketball kami. Ay hindi, nag-abs. Kettlebell. Oh, sexy. Magka-cardio na kami. So na dito. Ay, magka-cardio. Mag-stretch kami, tanga. Michelle. No! So, tapos na kami mag-stretching. Good 25 minutes natin tinira, no? Alam mo yung stretching guys, napaka-importante yan kasi madaming tao sa labas. Huwag ka mag-gym, mag-stretch ka na lang. Joke lang, napaka-importante ng stretching kasi doon nag-relax yung mga muscle, tsaka less magiging less yung tawag doon, chance ng injury mo kapag
kapag ginagawa mo yung proper stretching. So magsosona kami ngayon. Hindi pwedeng idala yung camera doon kasi magfa-fog. Okay? So let's go. Hey. A few moments later. So tapos na kami mag-gym, guys. So good. Ano kami, 2 hours kami sa gym. Kita-kits na lang sa bahay. Bye. So yeah, pauwi na ako. Kaso nga lang sobrang traffic ngayon. Kung makikita nyo. Late na ako sa trick or treat ng mga bata, pero let's go. So yun guys, kakauwi ko lang, sobrang traffic talaga, pero naka-ready na sila na late na ako dito. Orainda ka! Trick or treat na kami. Dito na sila. We're having dinner first. Here, we're having dinner first. Yes. Spider-Man! Say hi! Hi. Saan si ano? Si Superman? Superman! Say hi! So, hindi na ako naligo. Diretso na ako dito sa kotse kasi ito na. Oily pa nga ng face ko. Galing ako sa gym, pero it's all good. Say hi, guys! Hi. So, pupunta kami sa isang kaibigan, family friend namin. Breaks, family friend namin. And then, kakain muna kami. And then, pagkatapos noon, magti-trick or treat na sila. Happy Halloween! Say hi! Nag-vlog kasi ako eh. Happy Halloween, kuya. Vlogger? Hello! Hello! Itong dalawa kambal sila. So, yeah. Mabait na lang kay kambal. Hello, baby! Hello! Happy Halloween! Happy Halloween! Kain kami saglit. And then, trick or treat yung mga bata. Yung si Spider-Man, oh! Spider-Man! Yun, tapos na kami kumain. Ito yung mga pagkain namin ngayon. Here we go. Di sila gagalit. Makain pa sila. Yan. Yun yung mga superheroes natin, oh! Say hi! TJ Mask Band. So sila yung mga TJ Mask. Ito si Violet. Si Catz. Spider-Man. Nandiyan sino? Si Superman. Si Spider-Man. Ito yung kambal, ah. Say hi! Anong pangalan na sa tayo? Gecko. Si Gecko. Gecko. Iba na yun. Iba din yun. Gecko. Tapos ito Cowboy. si Cowboy. Na pwede mo rin tawagin Puwet Boy. And Owlet. Owlet. Yung mga superheroes. Kilala niyo ba yung mga superheroes na yun? Guys, nagpipicture taking muna sila sa... Ayun sila, oh. Mga superheroes natin yung mga yan. So, after nito, mag-trick or treat na kami sa labas. Stigo. So yeah, papunta na kami. Palabas na kami, magti-trick or treat na sila. Andiyan sila, oh. You ready, Jerry? Yeah. Bibigyan mo ako ng candy, ah. No. High five. No. No! Hello, Owlet! Say hi to the vlog, Owlet. Ba't blurred siya? Ayun lang, malapit lang. Hey, Spider-Man. Let's go. Hey, Spider-Man. Spider-Man. What's up, cat boy? Say hi. Say hi, cat boy. Cat boy. Ga! High five. Buti pa si cat boy nang high five. Superman. Sabi mo mga sikat na kasi sila Superman kaya di na namamansin yung mga Superman. Ay nako. Okay, so on the way na kami sa sa madaming decoration sa bahay. Isang community ba yun na madaming decoration? Decoration. So mas malaki yung chance na mas madaming yung candies doon. Kaya talagang dumadayo pa kami para sa mga candy. Alam niyo naman yung mga Pilipino Filipino mentality. Kailangan natin kunin yung mga candy na yun. Libre din yun, papadala namin sa Pilipinas. Papadala namin sa Pilipinas. Eh di nabusog yung pamilya sa Pilipinas. Di ba? Ganun yun. Hindi pa kayo
Si Kiko baliktad eh. Siya yung nagbibigay ng tsokolate. A few moments later. So yun guys, nakauwi na kami. Hindi na ako hindi kami nga eh. Hindi na ako masyadong nakapag-video nun dahil masyadong madilam tsaka in-enjoy na lang namin ng mga bata. Kasi masyado din madaming tao kasi baka mawala yung mga bata. Mas lalo tong Spider-Man na to. Papakita na lang namin yung candies na nakuha nila. So ito, tag-iisa sila. Yan, tsaka yan. Tingnan natin. That's my bucket. Look at that! There's a lot! Look at that, oh! So yun guys, itatago ko ito mamayang gabi para hindi nila makain. So yun, ganito na lang muna yung vlog. Gagawa pa kasi ako ng mga assignments ko. Hindi pa ako tapos sa assignments ko. Tatapusin ko muna. So, i-edit ko na to ng maaga para magawa ko yung mga assignments ko din. Yun! Huwag niyong kalimutan mag-like, mag-comment, at mag-subscribe kasi everyday to. Bukas, kita-kits ulit tayo bukas dahil nga everyday 1 week ako mag-vlog. This is my 3rd video. Sana magtuloy-tuloy pa. Let's go! Bye-bye! Bye-bye! Oh! Yo! Dude, ba't sobrang orange naman nito? So yun guys, nakalimutan kong sabihin na follow nyo ako sa Instagram dahil ang next na video na gagawin ko is question and answer. So, magpo-post ako sa story ko ng ask me anything, and then maglagay kayo ng mga questions doon kung anong gusto nyong itanong sa akin, and then gagawin natin ng video yun para bukas. So sana makita nyo yun at magtanong kayo para may madami tayong masagot na tanong bukas, okay? So, kita-kits bukas. Pag na-enjoy nyo tong vlog na to, huwag nyo kalimutan mag-like, mag-comment, mag-subscribe na din, okay? Bye-bye! See you tomorrow!